Welcome po sa JS Design Engineering TV uh, Ngayon po ay kakaiba ang isa-share po sa inyo um, Ia-analyze po natin yung lakas yung capacity ng bolt cutter Alam niyo yung bolt cutter, yung heavy duty na cutter uh, Pinampuputol to ng mga kunyari, yung mga kandado Hindi hindi na makita yung susi, kailangan buksan So, uh, yung pong mga cutter na yan is heavy duty yan Talagang pang malalaking Uh, bakal, yung mga rod na matitigas, ginagamit nila yan dahil hindi kaya ng ordinary uh, back, uh, cutter. Um, ito pong size na naka-pwesto dito na nilagay ko, ito po yung hindi kalakihan na what, na bolt cutter, ito yung mga ang total niya, kung i-add ninyo, mga one foot lang yung haba niya. Pero tignan natin yung capacity. Yung pula na yun, yung pinakangipin niya, yung jaw niya. So, ito pong mga joints na to, then drawing ko, Actually, ito pong figure na ito, figure na ito, uh, galing sa catalog yan, galing sa catalog, yung mga dimension na yan, accurate po yan, kaya yan, tama yung size na yan, kung bibili kayo ng ganitong size na 1 foot na haba, ganyan talaga is spacing ng mga pins niya. So, ito yung pinaka kamay niya, yung lever niya, pag apply ka ng load dito, pagsasarahin mo, syempre, hindi dito yung P, kunyari, yung P So, syempre, kung anong P mo ron, parehas dito. So, yun yung pag piga mo, kung meron kang puputuli ng kunyari na bakal dito, yung kulay pula na yun. So, ito yung pin. Yan. Gumagalaw yan. Tsaka ito. Tsaka yan. Pag ito sinara mo, tataas yan. Pag taas yan, itong baba, may, meron na namang pin siya rito. May hin siya dyan. Magdidikit yan dalawa na yan. Kaya puputuli niya yan. Gusto ko lang kung alaman kung gaano kalakas ito itong jaw nya rito pagka nag apply tayo ng load dito pagpalagay po natin na ang load na nilagay natin is in newton 150 newtons 150 newtons ano po ba equivalent nyan sa sa kilogram halos sa uh, 15 kilograms so hindi kabigatan kaya kaya natin i-produce yan ang kamay natin yung kung kabisado niyo yung yung timbang nung alam yung ay yung weight nung uh, water dispenser yung 16 liters na na binubuhat natin yun yung nalagay natin sa dispenser ganong kabigat yung uh, 150 tons parang ipapatong lang natin doon sa ibabaw niyan so hindi po siya ganong ka, kabigat pigain pero tingnan natin curious ako kung gaano kalakas yung yung equivalent force niya rito sa ngipin bakit siya nakakaputol ng alambre so analyze po natin tong part na ito binaklas ko no etong part na to ah uh, ito yun ito yun kinanggal na natin yung bandang ibaba ito yung free body diagram niya. Ito yung top. Kaya makikita niyo rito, 20 tapos 60. So, itong joint na yan, yung pin na yan, ito yun, yung nasa taas. Tapos, itong E, yan yung force na na kukumpitin natin kung gaano siya kalakas pagkatapos natin i-apply yung 150 150 newtons okay i-apply natin yan so pag dinismantle natin yan makikita nyo may mga forces dyan sa sa mga joints na yan. Okay. So, ang una po natin gagawin, nilagay natin to, tapos, pag-moment tayo dito sa B. Parang beam din po yan. Nag-moment ka dito, pag inikot mo to, -bina, binaba mo yan, ang tendency nito is, bumaba din ito. So, sum of moments using, um, using, uh, summation moment at P equivalent to zero. So, ang, ang sign convention natin, clockwise positive, so 150, lever arm niya, 180, nag-moment tayo dito, 180 times 180, tapos ito, ano to, C, ito, pababa, C vertical, tawagin natin siya C vertical. Ito, C vertical. C vertical, yung pababa. Minus, dahil nagbumit ka rito, kontra siya sa, sa sign convention natin, kaya minus, minus CB times 30, yung lever arm niya, times 30. equivalent to 0. Okay. So, transfer natin sa kabila, CB, equivalent to 900 newtons. Check nga po natin kung tama yan. Kinumpute ko na kasi yan. So, 150 times 180 divide by 30. 900. So, yun yung value. Yun yung value na pababa. Tama yung assumption natin. Pababa siya. Dahil positive yung answer natin. So, ibig sabihin, pag nag-apply ka dito, do sa pin na yun, binaklas natin, ang tendency niya is, anong Anong mangyayari? tendency niya is pababa. So, so pag nilipat natin ito, dahil dinismantle siya, nakakonekta siya rito, ito at yan, parehong siya, yan. Eh. Ah, ito yun, yun. Pinagiwalay lang natin. So, kung ano reaction nito, is 900. 900 din dito. So, ang mangyayari niyan, itong CB, CB rin ito, pataas. Kung ano yung value nito, CB rin yan, no? CB. Kung ano yung value na 900 to, 900 din yun dahil dinismantelan natin ipapasa lang niya dun yun tinanggal lang natin dahil the same force kailangan kung ano yung sign dito pababa para maging uh, ano siya uh, stable siya sa kabila pagka nilipat natin yung force na 900 ganoon pa rin uh, 900 pa rin pero different direction so magmoment moment naman tayo dito sa point na to para makuha natin to so sum of moment at D equal zero going uh, clockwise is positive. So, E EV, eto, eto EV. EV. So, e ito. Ito yun yung e EB, e E-vertical. Ito na yung mismong uh, force na hinahanap natin yung pamputulya doon sa rod. So, EB, EV, E-vertical Ibig sabihin, point E, vertical So, ang assumption natin pagano, dahil ito yung dito tayo nagmoment sa D So, tama positive siya, GBU, times lever arms 20. 20. And then, ito isa, counterclockwise, CV minus CV multiplied by 60 equals 0. So, lipat natin sa kabila. EV, E vertical is equivalent to but CB is 900. Here, uh, 900, ano. Transfer natin dito yung 900. So, 900 times 60. Lipat natin doon sa kabila. 900 times 60. Then, ito, lipat natin doon sa, i-divide natin para makuha natin yung value ng EV. So, divided by 20. EV is equivalent to, yan yung hinahanap natin. 900 times 60. divide mo ng 20. 2,700 Newton. So, ano ho yan sa kilogram? I-divide mo ng 10. So, halos, mako-convert natin siya into kilogram. Kaya in kilogram, ang weight niya is roughly, pero meron akong uh, kinuha dyan, 275 kilogram. Kasi ang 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 factor ng pag-divide natin is 9.81 para maging mass uh, kilogram. So, 275 kilogram. Eh, sabi ko nga, yung 150 newton, yung pinangpiga natin, ang ang equivalent nito sa kilogram is 15 kilogram. 15 kilogram. So, yan, yan yung equivalent ng 150. Ito naman, yung equivalent ng 2,700 newton din kasi yan. Uh, is 275. Para makarelate lang kayo kung ano yung, yung uh, newtons. So, ito yon. Oh, so, Pinigahan natin at weight of 15 kg. Ang naging resulta niya dito sa ngipin, sa pinaka-jaw niya is 275 kg. Napakalakas uh, po niyan. Kaya magtataka kayo, bakit ang lakas ng mga bolt cutter na yan. Pagka pinigahan mo siya, kaya-kaya niyang pumutol ng bakal. So, ilang ulit siya? 275 divided by 15 is 18 times. 18 times do sa inapply natin, 18 times yung resulting force niya dito sa jaw. Kaya napakalakas niyang pumutol ng bakal ng rod. So, yun po, uh, gusto ko lang curious lang ako kung bakit kayang-kaya niyang pumutol ng mga ng mga rod dahil yung sa sistema, yung mechanism niya kaya siya nang nagkaroon ng maraming happy uh, na ganyan, may, may nagagawa yon, may, may kabuluhan yun, uh, nagbibigay siya ng mas malakas na lever uh, effect doon sa jaw. So, sana po na, na nagustuhan nyo yung topic natin. Uh, simple lang naman yung calculation. Kung ano, um, pakilike na lang po and share sa iba para makita po nila na uh, ganyan pala ang pag-compute pagkuhan ng force ng uh, bolt cutter. Uh, Pwede Pwede nating lagyan ng ganung load pero ang magiging resulting uh, ang effect niya is ganito kalakas, pinakita ko nga halos 18 uh, 18 times ang naging epekto niya doon sa strength na binigay natin dito. Doon sa pinaka-output yung strength niya na pamputol dito sa pinaka marabi niya. Marami po salamat uh, kung nagustuhan po niyo yung aking video, paki-like na lang po and uh, share. Marami pa po akong gagawin mga videos, yung mga video si mga kagahin ito mga special uh, calculation mga aring interesado sa iba sana po ay panoorin ninyo at paki-like and share at saka 'yung subscription button sana paki-click na rin po ninyo. Marami po salamat sa oras ninyo. Ingat po.